So, ayun. Good day sa lahat. Ngayon ay tuturuan ko lang kayo kung paano mag-multiply ng 2 day or I'm just going to relay some informations or technique kung paano mag-multiply ng 2-digit numbers na hindi na natin kailangan gumamit ng calculator or hindi na natin kailangan pagdaanan yung ganitong process. Yung pag-multiply ng 2-digit number na nasa column. Kasi madalas ang ginagawa natin para mas madali nating ma-solve or makita yung product nito, minsan gumagamit tayo nito. Gumagamit tayo ng calculator. 81 times 32 is 2,592. Tapos, ginagamit din natin tong way na to para ma-multiply yung numbers. So, let's say, for example, kagaya nito, 1 times 2, sagot dyan ay 2. Then, 2 times 8, ang sagot dyan ay 16. Then, 3 times 1, 3. Then, 3 times 8 is 24. So, ganyan yung ginagawa natin para makuha natin yung product. Bring down, then 6 plus 3, 9, 1 plus 4, ay 5. Then, bring down 2. So, ito na yung product natin, 2,592. Kapag ganito yung way na ginagamit natin, madalas ang nangyayari ay yung masyadong kumakain ng space. Masyado tayong maaksaya sa papel kung saan natin sinusulat. Or kapag calculate naman, masyado tayong dumidepende doon. Ngayon, ito naman technique na to, ganito yung para mas madali nating ma-solve ng yung hindi tayo masyadong kakain ng space and masasabi natin na mas mabilis yung oras na masasolve natin to. The first thing that you need to do is to multiply. Ito yung multiplicand. Then, ito yung multiplier. Then, yung sagot dyan yung product. Yun yung parts ng multiplication. Ang una nyo gagawin ay i-multiply muna yung first digit or yung nasa 10th digit, since 2-digit number lang naman to. I-multiply nyo muna yung 10th digit ng multiplicand sa multiplier. So, ito yun. Tsaka to. Ang gagawin dyan ay 8 times 3 ay 24. Dito lang natin lagay sa baba yung sagot. 24. Then, ang gagawin nyo, magli-leave kayo ng space. Pagkatapos, yung nasa 1's digit, yung 1 and 2, i-multiply nyo din siya, yun ang ilalagay nyo dito sa 1's digit. So, 1 times 2 is 2. Then, yung nasa space, yung nandito, ang gagawin nyo dyan ay, i-multiply nyo yung inner part, yung ng multiplicand at ng multiplier nyo. Ito siya, inner part and outer part. Pagkatapos nyo siyang i-multiply, i-add nyo siya. Then, ganito siya. So, 1 times 3 ay 3. Then, lagyan natin, sulat natin. 3. Then, 8 times 2 ay 16. 16. Add nyo siya. 16 plus 3 ay 19. 19 siya. Then yung 19 na yan, ang gagawin ninyo ay, since isang digit lang yung pwede nating ilagay dito, yung 9, automatic dito na siya. Then yung 1, i-carry over natin sa susunod na digit, kaya ang magiging sagot dyan ay 2,592. Diba? The same thing lang sa nakuha natin kanina, 2,592. Ngayon, another example, bigyan natin, para mas madali niyong ma-master yung process. Although kung titignan nyo, alam ko, yung iba sa inyo sasabihin space consuming din. Pero ngayon, para mas mabilis, another example ay yung 38 times, palagyan natin 38, 38. Yan. Multiply to 51. Let's say 51. Yan. So, pag minultiply nyo siya, again, multiply the first part of the 10th digit in your multiplicand and then the 10th digit in your multiplier. So, ang sagot dyan ay 3 times 5 ay 15. Then, leave space. Then, multiply sa yung 1st digit ng inyong multiplicand and ng multiplier. So, 8 times 1 ay 8.
Then, para makuha nyo yung missing digit dito, i-multiply nyo yung inner part ng equation nyo. Tapos, i-add nyo sa product um, ng nasa outer part ng equation nyo. So, 8 times 5 ay 40 plus 3 times 1 ay 3. So, it's like, para siya, 43 ang sagot. Then, carry over 4 here. Then, ang magiging sagot dyan ay 1,938. So, ayun yung product nyo. Ganun siya kadali, para hindi na kayo masyado mag-multiply ng malalaking, ng mga gantong digit, para hindi nyo na rin kailangan ng calculator ito. Pero if ever nakakailangan nyo ng calculator nyo, pwede rin naman, kaso lang, diba, para mahasa din yung utak natin, para mas maging matalas din yung isip natin sa pag-multiply ng mga digits or ng mga numbers sa mas madaling paraan. Then next, I'm going to give you 3 example, yung tatlong tatlong equation. Bigyan ko kayo siguro ng mga ilang seconds, siguro 5 to 10 seconds, kaya na naman siya. Para mas madali. Tingnan natin kung natutunan niyo siya talaga. Again, ano pong magandang i-multiply? Sige, sabihin na natin 68. 68 times sa 70, palagay natin 71. Tignan natin. Then, another one is 26 times 81. Then, tignan natin, another one is 56 times 72. 56 times 72. Okay. So, sagutin niyo muna. Tignan natin kung nasaan yung process. Then, after 5 to 10 seconds, yan. Sasagutan din natin siya. Para ma-check natin yung answers nyo. Please don't use any calculators or gamitin yung column na yun para malaman talaga natin kung natutunan nyo siya. So, ayun. Alam kong kayang-kaya nyo sagutan yan. And huwag nyo dayain yung sarili nyo, guys. So, siguro pa ito na yan. Sagutan na natin siya. 68 times 71. So, again, multiply the tens digit in your multiplicand. Multiply to the tens digit of your multiplier. So, 6 times 7 is like 42. Then again, you have to leave space here. Then multiply the ones digit in your multiplicand. Multiply to your multiplier. So, 8 times 1. So, automatically, it's 8. Then, add the product of your inner equation, multiply, then add mo dun sa outer part ng yung equation. So, 8 times 7 is 56, plus 6 times 1 ay 6. So, 56 plus 6 ay 62. Tama ba? Yeah, 62. Then, carry over 6 here. So, ang sagot dyan ay 4,828. Yan. Then, pwede naman sumunod ay itong 26 times 81. Again, multiply the tens digit of your multiplicand. Multiply to your tens digit of your multiplier. So, 2 times 8, automatically 16. Leave space here. 6 times 1 ay 6. Then, multiply mo yung inner part of your equation. 6 times 8 ay 48, plus 2 times 1 ay 2. So, 48 plus 2 is 50. So, automatically 50, 0 yung nasa ones digit ng 50. Carry over 5 here. So, ang magiging sagot dyan ay 2,106. Tama ba? Yan. And then, sumunod ay ang ating 56 times 72. Ang gagawin natin dyan ay, again, don't forget to multiply the first part or the tens digit of your multiplicand. Multiply to the tens digit of your multiplier. So, 5 times 7 ay 35. 35. Again, don't forget to leave space here. Then multiply the ones digit of your multiplicand. Multiply to the ones digit of your multiplier. So, 6 times 2 is 12. Yeah,
12. Then since 12, you have to carry over here 1. Then 6 times 7 is 42 plus 5 times 2 ay 10. So 42 plus 10 ay 52 plus 1 is 53. 53 carry over 5 here. So ang magiging sagot dyan ay 4,332. So ito yung mga answers natin. Ito yung mga answers. Yan. So kung gusto nyo, check natin kung talagang parehas lang sila ng process or kung parehas lang taga sila ng product. Check natin gamit ang ating calculator. 68 times 71. 68 times 71 ay 4,828. So tama naman yung nakuha natin doon. Then 26 times 81. 2,106. So parehas lang naman ang nakuha natin doon. Then ang last part ay, ito pala siya, sorry. Medyo natakpan. 56 times 72. 4,032. So, parehas lang din siya. So, ayun yung process guys ng mas madaling or the easier way on finding the product of 2-digit numbers without using your calculators and without following, the basic rule in mathematics, which is multiplying 2-digit numbers in a column basis. So if you have some questions or any clarifications, you may comment down below. Or kung meron man kayo guys, or if ever that, please don't forget as well to like and share this YouTube channel, which is the Matlupet channel. And don't forget to subscribe our Facebook page. The same thing guys, Matlupet. And again, I'm hoping that may natutunan kayo, and please do have a comments or suggestions below. Thank you so